Hey guys! May balinghoy ako ngayong baon. Ayun. Kamusta naman po kayong lahat? Hey guys! Good morning! Hello mga kamayr! Welcome to our channel and my mega shout out to each one of you who watching this vlog. So today is Sunday, July 25, 2021 and here I am. As you can see, my background is very messy. I'm here in the shop. So, hindi ako nag-day off. Kasi sabi ko, maulan ngayon. Wala naman akong gagawin sa bahay. Nakanood na ako ng movie kagabi. Oy! Napanood ko yung movie ni May Amanda. May Amanda is a movie of Filipino. It's Philippines movie. And nasa Netflix na po siya. And maganda siya. Pero the thing is, sa mga hindi pa nakakanood, it's worth it to watch. Yun nga lang, tip ko sa inyo, yung ending, asaklap. Hindi ako masaya sa ending niya. Kasi, ang sakit. Yung mga nakapanood na, alam nila yon kung bakit ganun yung ending. So, hindi ko na ikukwento. Kayo na lang ang manood kung interesado kayong malaman ang kwento ng May Amanda movie starring Piolo Pascual and Alexandra D. Rossi. So, ayun. So, andito ako ngayon sa shop. Ang hirap maligo ngayon. Sobrang lamig. Alam mo ba? Sobrang lamig. And, medyo makulimlim kasi hindi ko nilabas lahat ng mga damit sa labas. Kaya, medyo dim light tayo ngayon. So, kamusta naman kayo ngayon? Dito po sa Pilipinas, everyday, it's almost 4 days. Everyday, whole night, whole day, it's raining. So, raining. Sabi nila may bagyo daw. And some part of the Philippines, medyo worst yung mga nararanasan nilang ulan. And yesterday, we experienced 6.7 na earthquake. So, dahil doon, buong maghapon po ako nahilo at masakit ang ulo dahil sa earthquake na yun. Ay, nako. And ngayon, okay na. Nakatulog na ako katabi. Sarap na pakiramdam ko ngayon. So, today is another day. Always start with a positive mind and grateful heart. So, sisi, everyone, mga ate, mga kuya, mga mami, mga paps dyan, kamusta po kayong lahat? Mag-pray po tayo na matapos na yung pandemic. Kasi nabalitaan nyo, meron na namang variant na yan na sinasabi. O diba, nakipag-chismisan ako sa inyo. And hindi na matapos-tapos. Nakaka-stress na. Masyado nang abala sa buhay natin lahat. Kaya mag-pray po tayong lahat. Magkaisa na mag-pray tayo na sana in Jesus name matapos na itong pandemic. At tumigil na yung kung ano-ano nangyayari dito sa mundo. Kasamaan, mga climate change, diba? So ayan, pagpasensyahan na, maingay po. Normal po yan, maingay po talaga dito sa shop ko. So, ayan, nagbaon ako ng lemon water. Ano pa ba yung baon ko? Oh, pakita ko sa inyo. Pasensya na, ito muna yung vlog natin ngayon ha. Chismisan muna, i-share ko muna sa inyo kung ano yung mga wala namang kabuluhang ganap sa buhay ko. Sabay ganun. So, ayun. May baon po akong this is kasaba. English tayo, kasaba. Or kamoting kahoy in Filipino. Or in Bicol, balinghoy. So, ayan. So, this is Filipino traditional food, especially those people who living in the province. Kasi yung mga yayamanin, hindi masyado kumakain ito. And this is kasaba. My mom boiled the kasaba with a little bit sugar. And this is how it looks like. And it tastes good. Let me try. It's very soft. Kain po. Let's eat balinghoy or kasaba. Ang sarap! Super lambot. Super lambot niya. So, ito yung breakfast ko ngayon. Pero kumain ako kanina ng saging and ng coffee. Uminom ako ng coffee. So, yun. Yun ang baon ko ngayon.
Amen, tanghali, ang ulam ko ay ginataang papaya. Kasi binili ko siya kahapon, sabi ko kay mama gataan para mamaya. And yun ang tanghalian ko for today. So kayo, ano yung kumakain din po ba kayo ng baringohoy or nakasama? So yeah, dito na naman tayo. Medyo bored ako kasi kapag maulan, medyo matumal. Kasi alam niyo naman, mga tao tamad lumabas kapag umuulan. And it's normal. Karamihan lumalabas para bumili ng ulam at kung needed lang. Pero may mga bumibili naman. Pero hindi ganun kalakas kapag araw talaga. So ganun lang, mag-ingat po kayo lahat palagi wherever you are, especially those people who living here in the Philippines. Mag-ingat po kayo kasi may bago na naman tayong balita about dun sa Barian, and sana matapos itong COVID na to. And yun, about sa bagyo nga, mag-ingat tayong lahat. And anyway, about doon sa bagong news na AstraZeneca, yung kapatid ko na vaccine na AstraZeneca, and after 1 week, so far okay naman siya. Pero yung mga news na nagsasabi na yung iba daw, may mga nagba-blood clot, nakakatakot. So let's pray na lang na maging okay ang lahat. At maging safe yung mga na-injikan na at yung mga mamaya-injikan soon. Kasi nakakatakot, diba? Ako hindi pa, waiting pa ako ng aking vaccine. Hindi ko alam kung ano yung mapupunta. Hindi ko alam kung ano yung mapupunta sa akin na vaccine dahil yung pinalapan ko ay what's available. So hindi ko pa alam. But I'm hoping it's Pfizer or Moderna. Tama ba? Hindi ko alam. Pero bahala na. Sana maging okay din sa akin. Yung maging okay din ba yung reaksyon ng body ko. Kasi hindi tayo lahat pare-parehos. Yung iba, walang side effect. Pag malalakas ng mga resistensya. Pero yung iba, may mga side effect. Tulad sa kapatid ko. But I'm glad na okay na siya. And yung iba, may mga worst side effect. And yung iba, so lucky na walang side effect. So, yun. Ingatan na lang natin yung health natin. Na maging okay ang resistensya natin. Yung vitamins at kumain at so napahaba na yung vlog ko, may tao sa labas nakatingin dito. Okay, so ayan, ingat na lang po kayo lahat. Thank you everyone for watching and see you on the next vlog. Thank you for your support and see you on the next vlog. Bye bye, God bless everyone.